Ito po ang biyahe ng papuntang Manadi. Yan. Ano oras na ba tayo? Alas 5:56 mag-alas 5:56. Dito pa kami sa Kagawad Pax. Barangay 4. Humabol pa. Oo. Hindi na lang tayong tali dyan. Mali, umabot pa sa mga. Sana makarami mamaya. Mamaya mag-aerial tayo. Anong amoy niyan, Ken? Hipon. Amoy hipon? Maya-maya alis na tayo. Kaya na po yung kapitan. Oh, wala pa si kapitan natin eh. Sinusurvey pa ni Kagawad ng bukana. Makakatraka. Oo nga eh. Baka mamaya ay magtutulak tayo. Halim yan. So, Usok lang. ayan ang kapitan namin. Oh, kagawad na eh. Kapitan pa oh. Warrior na warrior. Kasi na. Dadala mo Kagawad yung ano? Pahin natin? At mo. Double check. Ayun pain. Check. Ready na tayo. Magtutulak pa tayo, Kag? Oo. Wala problema magtulak kung lang maalon. Kalakas ng alon ng kailan eh. Ay, oo. Dalawang magkasunod eh. Bumungpas sa gilip pa. Yun, Nakabalak din. yun. Oh. Dapat nag-lure ka na eh. Nag-shift mo ito mga. Bukas ba? Mamaya hindi na maramdaman yan. Okay na. Wala na ba nalimutan? Sa main GC natin baka may umabol pang ano. Sa GC. Baka mayroong mga gusto umabol. Maraming mo dito. Ilang 7 tayo eh. Kaya nga. Ilang 7. Ito. Pwedeng ready na umalis. Ayan guys, palis na tayo, palis na. Yan ang kaganda sa tigay. Malalim to pagka ganito. Ang babaw nito dati itong tubig. Ang ganda ng tubig, ano ko yun. Nakaabot dun eh. Tapos sa gandang lalim may abot. Kung may mabol pa. Tapos Clay kumakaway dun sa tulay no? Sandali! Check muna sa sa GC, baka may umabol. Kano ganyan makakita? Grabe na rin ito nagpabalik. So, ayan. Destination natin guys sa sa Manadi. Medyo lapas pa ng White Island natin. Hindi pa kasi dati ano noon. Jeep tsaka ano. Yun na, pinandar na ni Kapitan. Dahil na. So yan. Safety mo muna yan. Bakit? May alon dito. Ay, oo. Ado sa palabas tayo, no? So, ayan, palabas na tayo. Ayun yung bukana, guys. Yun. Ito, daan ang palabas. So kung gusto niyo makita itong kung saan kami dumadaan yung aerial, bali ano ko i-ano ko na lang, i-share ko sa video.
Diyan mo ano yung mga flatboat. Yan, nakikita niyan. Tapos dito yan. Diyan. Lumipat naman. Ha? Bukana, lumipat na naman. Oo. Ang bukana, medyo malakas ang bukana. Sa alon. Pati-pat nga. Kailangan kamisit. Ano lumilipat? Hihingan ko kahapon eh. Dama oh. Maral oh. Maral na kanila. Mukhang mababaw sir, no? Babaw. Dapat yan, kaya na lang ano no? Dapat kaya pag ano no yun. Kaya nga. Ang bundok na yan. Dito, di ba? Pare? Kaya nababoy. Indian mic, non mic. Hindi ako na yung makina para malalim naman eh, palikot lang kasi. Pasok ko na to? Sige, man, ilayin mo na lang kayo pag ano na. Sige. Ito nagpa, ano ko na agad, sakripisyo. Nag-training na agad. Training na ngayon. Training niya. Malalim naman eh. Malalim na tayo, malalim. Kasi nung unang pasok natin nung nakaraan, ngayon, bagong butas lang. Bagong ipat lang po natin. Ang bilaw bang gantin? Kaya mga, patay pa mga. Angkla. Angkla. Hindi kaya niya no, normal lang yan, normal lang lang. Ready na. Kaya na kaya, Meg? Ha? Kaya na? Malalim? Ha? Ha? Babaw pa kag. Kid na lang sa labas. Galit ang ano kasi nung mababaw ng pag-ano namin. Dito yun. Pinipilit kurbada yun. Wait lang. Yan, palalim na oh. Vlog mo na yan! Vlog mo na! Yes! Ayos na, ayos na. Yung iba may pagkadala yun eh. Yung iba may pagkadala. Kasi kala nila mamatay na sila ng panahon na yun. Hindi nila alam, normal lang yun. Basic lang yun. Isa pa! Pa! Yan pa. Kaya kaya pa din yung kumito basta, kupertado to. Awak lang na awak.
papuntang Kaminawit. So ayan, nagre-ready na mga English. Oops. Nakabato na pala 'tong isa na 'to. Ha? Meron pa eh. Wala pa. Meron? Wala ah. Parang scam ah. Nakita niyo nakakatayang ko eh. Tinatambalan na daw. Saan yun? Sa bakit? Sa pa na yan, tinatambalan. Ayan, ayan. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't believe
Okay, change location tayo. Change pa tayo sa malalim Change tayo. location tayo. Walang tuna dito eh. Walang tuna. Bagay na makikita nila yung place maganda punta kung gusto nila puntaan. Nga alam, maraming isda sabit eh, no? Pero maraming isda. Dami. Maraming isda. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before when you put on